Kumusta ka na, Ma? Miss na kita, Ma. Miss na rin kita, Ma. Bakit mo ko iniwan? Pasensya ka na, Ma. Kung nauna ako sa'yo. Nahirapan ako mag-isa. Although kinakaya ko, pero ang hirap nang wala ka sa buhay ko. Ma, nandito lang ako para gabayan kayo ng mga anak natin. Basta, Ma, kung gusto mo na mag-asawa, pinapalaya na kita. Papa, ikaw lang sa puso ko. Salamat, Ma, pero ayaw kong magtiis ka. Gusto ko rin maging masaya ka, nabigaya ka. Papa, pampapangit nila eh. Mas gwapo ka pa din, mas dami ka. Alam ko naman yun, Mama. Kahit dito nga, may mga nagkagusto sa akin. Napakababaer! Walang iya! Paano ka nakakakit dyan? Mama, diniskartehan ko na yung bantay. Kaya nga nakalos. Aray! Bakit? Tignan mo, Mama. Ba't tumawa ka kasi naman nakasilipat na?